site pang day 8. Ito po yung CR guys in the picture. Then, ito po yung outdoor. Ito po yung next construct nila guys pang Bristol. Step by step po yung pagtatrabaho nila guys. So guys, yung pangatlong stall po ay nagtrabaho na po nila kanina. Hello guys! Punta po tayo sa construction site. Pang 10 days na po.
Construction update po tayo guys. Construction update na po tayo pag 10 days na po. May nalagay na po na panel box. Saka sa 10 days update na po natin guys, may nalagyan na po siya ng CR. Ito po guys yung first stall. Ito po yung second stall guys na nalagyan na din po ng panel box. Partner na po siya guys. Ito po yung second stall guys. Ito po yung third stall guys. Yan po yung pinaka outdoor natin guys, yung likod niya. Hello guys, part 2 po tayo kukuha ng mangga. Ito po yung part 2 ng pagsusungkit.
Indian mango po. Matamis-tamis po siya, guys. Ang dami na po nating nakuha, guys, sa part 2. Yung part 1 po, guys, kunti lang yung nakukuha natin ngayon. Madami-dami na po. At next video po, syempre, may mga marami pang naiwan sa puno. Kukuha po tayo ulit, guys, next time. Hello, guys. Ito na po yung manggang nasungkit natin kanina. Manamis-namis po yan, guys. Indian mango po. Hello, guys. Kain po tayo ng mangga, guys. Ito po yung nakuha natin kanina with bagoong. Kain po tayo, guys. Marami-rami po itong nakuha natin sa fresh from the farm, guys. Lalagyan po natin siya ng bagoong, guys. Sarap po, guys. Indian mango. Magmukbang po na tayo po ng mangga, guys. With bagoong. Matamis-tamis po yung mangga, guys. Sarap po, guys. Thank you for watching, guys.